Okay, so what is up mga idol? So welcome sa panibagong video na ulit. Okay, so sa ngayon, so may shop na tayo. So plano ko na maglagay din ng vulcanizing shop mga idol. So ang i-vulcanize namin is yung mga gulong lang ng motor. So yun. So ngayon gagawa muna ako ng vulcanizer. Yun mga idol. DIY vulcanizer. So yun. Okay.
videos, please click there sa taas, yan. So, click nyo yan para mapanood nyo yung ibang videos tungkol sa mga motor o sa pagkukumpuni ng motor, mga idol, yan. Okay, kung hindi pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button dyan sa baba. Saka yung notification bell para laging updated sa mga gagawin ng video. That's it for the video. Thank you for watching as always. Ride safe and enjoy your riding. Peace.